Guys, kamusta po tayo? Ngayong hapon po na ito ay magpapalit tayo ng ating thermostat. Kasi po ang nanonotice ko po dito ay ang ating sasakyan ay madali na pong uminit. Ngayon, chinek ko po ang problema po natin is ang ating thermostat. Hindi na po siya nag-open. Stack up na po siyang naka-close. So, ngayon po ang pag-check po ng ating thermostat. Pagka nanotice po natin na within 15 minutes po na medyo mabilis na po uminit ang ating makina, umabot na po kaagad ng 90 to 100 degrees Celsius ang ating makina or above pa po doon. So ang problema po niyan is ang ating thermostat. Kapag nanotice naman po natin na matagal po na uminit ang ating makina, ibig sabihin po ang ating thermostat ay stack up po na naka-open. Matagal niya na po ma-reach ang operating temperature ng ating makina. Yan po ay naka-stack po ang ating thermostat na nakabukas. So, simulan na po natin. Bali po ang gamit nating thermostat. Ito po ay HKT Japan po. Ayan po ang thermostat natin. Sa online ko lang po siya binili. Shopee or Lazada po. Meron po tayo nitong nabibilan. Ngayon po, ang una po nating gagawin is tatanggalin natin ito. May apat po yun na tornilyo dito. Kabilaan, tapos ito po. Kabilaan din po yan. At papakita ko sa inyo kung saan po yung nakalocate ang ating thermostat. Sa pagtatanggal po nitong ating tornilyo, kailangan po natin ang numero G's na socket or kahit combination po, pantanggal po natin dito. Ayan nga guys, natanggalin natin ito. So, tatanggalin na natin itong dalawang tornilyo. Number 12 po siya na socket ang gagamitin natin. Bali, ito po, isang tornilyo na ito. Ito po yung air bleed po natin. Pag-bleed po niyan, mamaya ituturo ko sa inyo kung paano mag-bleed. So, bubuksan lang po natin yan. Ayan po, tatanggalin na natin to. Ang original po nito ay yung bilog. Pinalitan ko lang po nitong ating radiator cap kasi nasira na po yon. So, ito po yung gamit natin ngayon. Pwede naman po siya. Bali, 16 PSI po, 108 kPa. So, tatanggalin na natin to gamit po ang ating socket. So, paalaala lang po, pagka tayo magpapalit ng ating thermostat, siguraduhin lang po natin ang ating makina ay malamig. Huwag po tayong magpapalit ng thermostat ng makina po natin ay mainit dahil po pwede pong mag-cause po sa atin ng aksidente po yan kasi napakainit po ng tubig sa ating radiator. So, paalaala po ulit para po sa kaligtasan po natin at sa maiwasan po natin ng disgrasya, magpalit tayo ng thermostat na malamig po ang ating makina. Pwede po natin to buksan muna. So, pasingawin muna natin. May lalabas po dyan na coolant. So, ayan po ang ating coolant. Ngayon, di na natin kailangan mag-drain yan. So, tatanggalin na natin ang ating thermostat housing. Yan, dalawang tornilyo po. So, ayan po, natanggalan natin ang ating tornilyo. Bubuksan na po natin. So, ayan po ang ating lumang thermostat. Tatanggalin lang po natin yan. Tatanggalin na po natin ito. Papalitan natin ng bago. So, bali po ito ay stack up na. Ang nanonotice ko po dito, pagka pinandar ko pong ating makina ng mga 15 minutes lang, so umaabot na po siya ng 100 degrees Celsius. So, madali na po siyang uminit. So, kailangan po ito, nag-open po siya. Bali, ang original niya po ditong nakalagay is 88 degrees Celsius. So, mag-open na po ang ating valve. So, ngayon magpapalit tayo ng bago. Ito po ang ating bago. Ito po ay 82 degrees Celsius. So, mag-open na po ang ating valve. Bag na-reach na po yung operating temperature ng ating makina na 82 degrees Celsius. So, bago po natin palitan yan, bago po natin ilagay ang bago na thermostat, lilinisan muna natin to mga gilid, bago po natin ilagay yung bago, pati po yun dito sa ilalim. So, sa paglinis lang po nyan, pwede po natin gamitan siya ng liha kung talagang marami po, or tanggalan lang po natin to kung meron po mga pandikit dyan na kaunti. So tatanggalin lang po natin yan, lilinisin lang po natin bago natin ikabit yung bago. Hindi naman po masyadong marumi itong ating thermostat housing, gagawin po natin
pupunasan lang po natin yan, matanggal lang po yung mga dumi. Punasan lang po natin yan. Sa pagpapalit po ng ating thermostat, hindi na po natin kailangan i-drain ang ating coolant. Bali, ito po yung tinanggal natin na thermostat. Ito po yung luma. May damage na po siya dito. Ayan po. Kung nakikita niyo po yan, ano na po, pudpud na po yung parang goma niya dito. Bali guys, ito nga pala ang tinatawag na air bleed valve. Ito. Or air vent valve. So, kailangan pag naglagay po tayo dito sa ating thermostat housing, kailangan po ito ay naka ganyan po. Hindi po pwedeng ilagay yan na nakabaliktad. Hindi po siya pwedeng ilagay na nakaganyan. Kasi po itong valve na ito, dyan po dumadaan ang ating hangin sa loob po ng ating makina. Nilalabas niya po yan para po mawala po yung hangin sa loob ng ating cooling system. Kaya pag ganyan po yan nakalagay, so hindi po siya makakalabas kasi po nadadakpan po nito. So ganyan po yan. So ayan po. Nakabukas po yan. Pag nakaganyan po yan, baliktad po ang kabit natin. So magkakaproblema po tayo. Pwede pong unang-una po hindi yan pupasok dito. Pangalawa po, pagka nailagay natin ang baliktad dyan, hindi po lalabas yung ating bubble sa loob ng ating makina. So ganyan po yan. Ang tamang lagay po niyan, ganyan. Tapos, ito pong air vent valve or air bleed valve, bali nakatapat po yan doon sa ating hose. Sa ating hose po, yung outlet ng ating hose. Ito. Dito po yan nakatapat. Papunta po yan sa radiator. Yan po. Kung dito po naman sa tagiliran pong ating thermostat, na nakaganyan po siya, sa tagiliran, kailangan po ito naka 12 o'clock po. Ito, naka 12 o'clock nga sa taas po yan para po yung hangin madali pong lumabas dito. Yan, kailangan po nakaganyan yan, hindi po siya nakababa or nakaganyan, naka 3 o'clock or 9 o'clock. So kailangan po 12 o'clock po yan pag nasa gilid po ang ating thermostat housing. So ngayon ito po nasa ibabaw, susundan lang po natin yung ating hose outlet po papuntang radiator. So ganyan na po lagay natin. So guys, meron akong video nito kung paano natin na-test ang ating thermostat, kung paano siya gumagana. Panoorin nyo po. So ngayon lalagay na natin to. Ayan na po. So ito po, nakatapat po yan doon sa ating outlet ng ating hose. Yan. Hindi na po natin kailangan ng sealant dahil po ito ay may rubber seal na dito. Yan, rubber seal po yan. Tapos lalagay lang po natin ito na cover. Ganyan. Tapos babalik na po natin yung ating tornilyo. Number 12. So ayan po, nakalapat na po yan. Siguraduhin lang po natin na nakalapat po ang ating thermostat bago po natin sasaraduhan. Yan. Higpit na po natin ang ating tornilyo. So, payo lang po pag nagigpit tayo ng ating tornilyo, huwag po masyadong mahigpit. Baka maputol po ang ating tornilyo. Yung tama lang po na higpit. So, higpit na po natin. So, pag naghigpit po tayo, kailangan po huwag muna higpitan natin ng maigi yung tornilyo na kabila. Kailangan po paunti-unti po para hindi po maputol at pantay po yung ating pagkakahigpit. So yung tama lang po na higpit. So ayan po, okay na yan, mahigpit na po yan. Sakto lang po yung pagkakahigpit natin, huwag po yung sobra. So ngayon ang gagawin natin, magdadagdag na tayo ng ating coolant sa ating radiator. So ngayon maglalagay na tayo ng ating coolant sa ating radiator. Dadagdagan lang po natin yan. Tapos
I-bleed po natin yung ating coolant. So, ipapakita ko rin po sa inyo, magagawa po tayo ng video kung paano natin i-bleed yung ating cooling system. So, ngayon, papandarin na natin ang ating makina. Start natin. Ayan, umandar ng ating makina. Subukan natin dito. So, tumutunog lang po yan dahil nabasa po ang ating belt ng ating coolant. So, buksan natin. Ayan. Buksan natin para lumabas ang mga bubbles sa loob ng ating cooling system. Ayan. Ayan po yung pag-bleed natin. Ayan. So, coolant po yung lumalabas dyan, tapos hangin po. Tapos, sarado natin. Ayan, tapos titignan natin doon kung may coolant pa. So, ayan po guys, nag-refill na tayo. So, pakikita natin dyan, may mga lalabas na mga bubbles dyan. Pag nag-open na po ang ating thermostat, so makikita na po natin umaangat po yung mga bubbles dyan. So guys, ganyan lang po kadali magpalit ng ating thermostat. Kung nagustuhan nyo po itong aking video, huwag po nating kalimutan i-like, share, and subscribe ang aking channel. At pakiclick na rin po ng ating notification bell para updated po sila sa mga video ko pa pong i-upload na katulad po nito. So mag-iingat po tayong lahat at God bless po.